Yan oh, ala ka. Ay, malaki to. Malaki to mga choy. Ay, bakuwasan natin to, malaki. Ay, grabe. Ang laki nito ulo. Grabe, ang laki. Uy, ay naku. Lord, tignan ko natin ito, Lord. Yun. Yun, grabe, ang laki. Laki, mga katoy, oh, grabe. Oh, mas malaki to dun kung sa ano. Yan naman, uy, ikaw naman. Uy, maganda, maganda to. Naglalaban na naman. Uy, grabe. Uy, grabe to. Uy. Grabe, lakas. Uy, ay, naku, kaya pa nang naglalaban na naman. Grabe, ang laki mga to. Tingnan nyo mga to. Oh, sus, grabe, oh. Diba? Yan ang style ko dyan mga to. Gayahin nyo ito mga to. Yung mga mali, yan. Yan ang style niya. Bigyan mo na kayo ng sikreto mga to. Kaya kadalasan lagi yung mga bagis. Diba mga to, style lang yan mga to. Para-paraan lang yan. Yan mga katoy, pagpalang araw po ulit sa inyo mga katoy. Balik sa Fishing Adventures po tayo ulit. Yan, dyan tayo pupunta. Pupunta roon sa dulo. So yun, stay tuned na lang mga katoy. Pagdating na lang sa spot dun. Ang hirap tumawid dyan eh. Yun, tara. Ganyan lang setup natin mga katoy. So yun, ito yung ginamit natin yung mga nakaraang adventures natin dito. Yung may hiwagang binalot na bato sa tuwalya ni Kachoy. Dito lang ito mga tayo. Yan mga tayo. Yung mga bonnet tube natin. Pinutol ko lang yan dyan. Pampaswerte yan mga tayo. Magandang sinker yan mga tayo. Tara. Tapos yung gamit natin, ultralight. Tapos pukul dun sa malayo. Yan. Pangatlong adventures na natin dito mga tayo. Congrats nga pala sa sa mga nakapukul dito, no? Ano masasabi niyo mga tayo? Pa-comment naman mga tayo. Sana nung nakaraan kasi mga tayo, nasusundan natin tong video na to. Talagang grabe mga tayo. Umaga mga tayo yung kumagat. Yung mga malalapat. So try naman natin ngayon, no? Alas 12. Yan. Ang bilis ko umalis sa bahay mga tayo. So yun, dalawang hook ulit ginagamit natin dito. Tapos ito, yung may iwagang sinker ni Boss Ronnie Boy. Yan. Thank you Sarge. Di pa rin nasasabit Sarge. Yan. Yan. Diba? Malapit yung pukul ng sinker ng Sarge. Maraming salamat sa mga tayo, sa mga sumuporta sa fishing adventures natin dito, no? Itong spot na to. Grabe, sa loob lang ng RMDP ito mga tayo. May yung owner association ng Taytay Rizal, yung barangay San Juan, Taytay Rizal. Tapos yung pain natin ay Team Bullets. Padawiin natin ang Team Bullets mga tayo na maliliit. Ang style ko dyan mga toy. Gayahin nyo ito mga toy. Yung mga maliit na Team Bullets mga toy. Ganyan o. Yan ang style yan. Bigyan mo na kayo ng sikreto mga toy. Kaya kadalasan lagi yung harvest. Yan. Papakainin nyo muna siyempre. Yan na. Yun. Sabat ko yun. Ganun lang siya mga tol. Pakainin nyo na para bibigyan din tayo ng blessing ng ating pagpagligtas. Kasi kumakain din mo, may tiyan yan sila rin, nagugutom din. Yan, miga-miga lang shoutout sa lahat ng solid supporters natin. Paparting pa po. Thank you mga tayo. Maraming salamat po.
At 5,000 plus subscribers na tayo. Thank you Lord. Thank you mga toy. Oh, yan na. Huli. First cuts tayo. Uy, malaki-laki to. Uy, malaki-laki. Malaki-laki. Yun. Yan mga toy. Oh. Grabe, ang laki. 4 fingers. Grabe. Yun pa rin. Ayos na ganito. Yan. Para talagang makaharvest tayo ng mayos. Chill lang dito mga to. Napakagandang spot mga to. Wala tayong naabutan dito. Kumakain pa ata sila. Hindi ako nagbaon na lang ako mga to. Ang bilis ko lang nagbalot ng baon. Dito nakakain mamay. Harvest muna tayo bago tayo kakain. Yan. Pupoy mga katayin na tilapia yung baon. Saka bulinaw. Tawag ito ginataan na langka. Ay kasarap. Bakit kaya hindi sila marunong kumuli. Marunong na sila, natuto na. Ito nakaraan, ito nakaraan. Kaya natin. Yan. Okay, pagdating ka lang dyan, mamaw. Ayan, ito gusto ko. Ito gusto ko. Ala, ang laki. Wala, yun. Nagsarabayan na. Yung mga tayo. Grabe talaga itong spot dito. Dito pala yung mayroon. Oh. Grabe dyan kasi kumakaw yung nakaraan. Yung nakaraan na. Nada lang yun. Yes. Sabi ko na nga ba eh. Dito talaga yung ano. Dito di masyado eh. Tao gagamitin natin. Grabe oh. Ito lang oh. Diba? Yan na naman. Huli na naman. Ay. Grabe to. Uy. Lapad na naman. Uy, urig mga toy. Sa'yo. Diba mga toy? Ginagawa mo? Sus, grabe ang tataba mga katoy oh. Ay, wala na ako ibang masabi sa spot na to. The best fishing spot na naman. Yun, huli na pala. Ay, sus, nakawala na naman. Sayang. Nakawala na naman natin. Ayos na. Makapag-upload tayo agad. Upload agad na rin ito nyo. Nawala yung agad dito natin. Mano kasi dito, parang andito yung lahat ng dumi. Yung parang bula-bula natin. Ayaw siguro ng isda. May makbo. Ginagala-gala ka lang. Nakakakbo. Yan na naman. Huli ka na naman. Uy, maganda. Uy, maganda to. Naglalaban na naman.
Uy! Oh, grabe. Uy, grabe ka. Uy, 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 uy. Grabe, lakas. Uy! Ay, naku, payapa nang naglalaban na naman. Grabe, ang laki mga toy. Tingnan nyo mga toy. Oh, sus, grabe oh. Oh. Oh, di ba? Magpa 5 fingers na. Grabe, ang lalaki oh. Ay, sarap. Ang taba, ate. Hindi siya yung payat na aruyo mo din, napakatataba. Grabe itong aruyo dito. Napakasarap ano yun. Ipaksiw. Bilisan mo, naka-ready na ako. Ayaw ulit. Ganda itong spot natin. Pero nakadapunta rin dito, lagi kong nakakaraan. Tingnan natin mukhang yan yung mga tayo, mukhang original naman to. Yan, ay sus, Ginoo. Aray ko. Aroy mo. Aray mo. Aroy mo. Pero maganda mga tayo. Oh, tingnan nyo mga tayo. Oh, 4 fingers. Grabe ah. Baka sabihin nyo mga tayo, kasi maliit pa naman eh. Kaya 4 fingers sa'yo. 5-6 enough kaya ako mga ito. Isipin nyo na lang yung gaano kalaki yung ano ko, yung kamay ko. Naku, di na nagpapasiklab yung floater. Ay, meron ulit. Ay, meron ulit. Isa pa. Go. Naku, ito excited to pag ganyan maliit lang kagat natin. Sige, tuloy mo. Yan mo. Yan. Ayan. Sayang oras. Okay. Ang bahala pero nandito tayo. Sige lang. Pagkita ko lang inuunat mo yung ano, kuyari ka sa akin. Kuyari ka sa akin pag inuunat mo yan. Bakit doon napukul natin ang liping pagat eh. Yun. Yan na naman. Uy. Mukhang original tamate. Hindi nagsigsag eh. Hindi nagsigsag. Original nga. Pag di sumigsag mga ito. Ay. Bakit di ka sumigsag? Kala ko original. Hindi ka sumigsag, nawatakan mo na ako. Marunong ka na rin ha. Kala ko original. Hindi na sumigsag eh. Nagsusunod na naman ito. Yun. Ganda yung pukul natin layo. Ano ka masyadong magpapakon natin para ma-edit natin agad may upload ko. Na-expired yung Kind Master ko mati. Kapkat na ako nag-edit. Ano kasi yan walang yung pre na Kind Master. Yung Kind Master. Ewan ko, biglang nag siya, nag automatic update, sabi update na daw, tapos di ko na na-OOP. Dapat mag-upload sana ako ng Facebook na. Yun, maraming salamat sa inyo mga tit. 15,000 subscribers tayo sa followers na tayo sa Facebook. Thank you sa 8 bills. Thank you sa inyo
mga toy. Huli na naman. Muntik na naman di abutan. Yun, malaki na naman to. Grabe na naman to. Uy, grabe, laki. Grabe, talsik tong taw-taw ko. Grabe talagang para mga galing ano to, Olympic, ang bibilis ano. Ano yan, kumagat. Yan din. Wala, ito rin mga toy. Tingnan natin mga toy, grabe wala mo na din. Hello. Yun. Ay, lolo. Ano to? Uy, naku. Ganun din. Bulahan mga tayo. Na-nervous siguro. Grabe, kumagat ito mga to. Yummy kayo. Matay, kain tayo matay. Visual. Tilapia na kuya kamari. Nagahawak tayo ng bolats. Meron tayong ang hawak. Matay. Kain tayo matay. Ano na ilagay ito? Kain po. Sama-sama yung lang bulad o okoy na tilapia. Ayan, let's eat. Kain po. Kain tayo mga ray. Parang picnic tayo. Minsan natin baka mamaya sumagat. Kalimutan ko yung kausawan. Upoy na tilapia mga ito. Saka yun, napakalarap na rin. Bulad pang-dessert. Ay na kayo. Sayang di inabot. Hindi inabot natin. Ulit niya yung ganyan kagat yung pitik-pitik lang. Bahala kayo, mamaya na nga lang. Tapusin po nga ito natin. Talikod ako para ko sila makita. Kain tayo mga kayo ulit. Napasarap ko. Dami ko nakain. Ay, thank you Lord. Start tayo ulit. Huli. Yan ala ka. Ay, malaki to. Malaki to mga choy. Ay, bakuwasan na natin to, malaki. Ay, grabe. Ang laki nitong ulo. Grabe, ang laki. Uy, ay naku. Lord, tignan natin ito Lord. Yun, grabe, ang laki. Laki, mga katay, grabe. Mas malaki to nung kung sa ano. Nagkabalalaw. Kinagot doon. Nagkatarataran na. Mas malaki pa to dun sa natin natin. Yung nahuling nakaraang yung huling adventure sa atin dito. Uy, grabe mga katay. Talaga naman talaga. Ayaw nyo talagang magsipuntahan dito ng marami kayo dito ha.
Bagay di nga kasi dito mga tayo ano. Hindi kakasa yung mga apat na tao nito. Kukuha sila ng ano, dyan. Maglalatag na naman sila ng karton. Ay, karton. Yung ano, tawag ito. Plywood. Ito pwede. Kaso naubos ko na dun eh. Baka dun sa dulo siguro meron pa dun yun. Kain nyo na mga toy. Hanap kayo ng karton doon. Karton ka. Styro tsaka plywood. Ay, naku. Kuya Delte, no? Kuya Lito. Nabasa pa din yung text ko. Kala ko, nasandukin ko na sa ano. Hindi ko malang pati naisip ito mga yung minuraan pangalap ko. Nakabot pala eh. Ano ba yan? Talaga naman natataranta oh. Uy, hindi yun. Ay, Ginagawa mo? kala ko aruyo kasi gumano no. Kaso iba yung ano niya, parang pabigat na pailalim. Yung aruyo talaga singsag lang. Ay, meron. May laman mga toy. Ay, ala, mga toy. Malaki rin oh. Original rin mga toy. May laman pala yung kanina. Kuy, may laman pala yung kanina mga toy. Oh. May laman pala yun. Uy, si Ikadodoy. Nilunok mo pati Dodoy. Ano nangyari sa'yo? Gutom na gutom kayo, baby ko. Parehas tayo. Grabe. Meron pala. Sabi ko na nga ba, meron eh. Ganda na nga pa eh. Hindi ko lang tuloy-tuloy yung pag-retrieve kasi kanina. Siguro pag tumakbo siguro dito kasi pakiramdam ko walang laman eh. Oo. Naku, talagang napaka-effective dito mga tayo. Sa atong ano mga tayo, binalot na ano, na limpo. Joke sa laman. Graba yan mga tayo, graba. Yung solid na graba kasi parang mabigat. Oh, diba mga tayo? Talaga naman. Saan na kaya mga anglers dito? Wala man lang makikita dyan sa kabila. Dalagan yun dyan eh. Wala man lang makikita naglalakad-lakad. Masigawan sana. Ay, thank you Lord. Woohoo! Tama ito Katoy Delmar. Ayaw yung pumunta dito Katoy Delmar. Yung ibang anglers nakapunta dito eh. Taptag na nga itong ano eh. Ayun. Inaabot na naman mga toy. Nakaisip pa, pauwi na. Ay, ganda na naman mga toy. Oh, grabe, ganda na naman. Oh, 5 finger. Lamang talaga yung aruyo mga toy sa ano. Pag ano pala, pagpapatanghal, pangapon na. Ay, ayos na rin ka ng taba oh. Yung nakakarami to mga toy oh. Yung ano, yung binalot na bato. Maliliit na talaga. Ayun lang mga toy, maraming salamat sa inyo mga toy. Napakarami ko na nga huli mga toy. Yung iba mga toy, di ko na nabibidyo kasi ang daming arroyo na mga toy. Ang daming ano, lamang ang arroyo mga toy sa ano, sa pag ano pala, pagka yung panghapon na. Pero pag sa umaga, puro original talaga karamihan. So yun mga toy. A few moments later.
Ganyan lang siya mga style yan mga toy. Pagkakaapak nyo ipalit nyo na naman doon para maka dire-diretso doon. Oh. Tapos kunin nyo na naman to para makaapak ka na naman mga toy. Yeah. Dito na naman. Yeah. Kunin mo na naman yan ito mga toy. Maliliit lang kasi yung bulati ko mga toy. Pero kung magandang klaseng bulati na hukay ko kanina, wala, maliliit. Ayan. Diba mga toy? Yan. Ito medyo ano to rito. Kinapalang ko rito eh. Yan. Yan. Oh, yan lang siya mga toy. Dito lang yan mga toy. Oh. Dito ko kumuha ng mga ano, mga pinang ano ko doon. Yan, pinang tawag dyan, yung pinang lagay ko doon sa ano,